Pag-uusapan natin ngayon ang installation ng isang full fender sa folding bike. Ito ay ang generic version ng SKS fenders. Ang tanong ay kung saan ba ito nabibili. Sa ating mga local bike shops kasi ay bihira ang mga ganito since bihira naman talaga ang mga bike shops na nagkikater sa mga folding bikes. So, our best bet is syempre sa Shopee at Lazada. Please watch till the end so you'll know what to expect when buying this item from these online platforms. At ayun nga, ang price range nito sa Shopee ay nasa 433 to 747 pesos. Gawa sa plastic yung mismong fenders at may pagka-flexible siya. Yung mounting parts ay gawa naman sa stainless steel and made in China syempre. Parts checklist muna tayo to see if kumpleto ba ang na-receive mo. And for the purpose of this discussion, lapatan lang natin ng kanya-kanyang terms ang parts para mas madaling sundan. You will have the two fenders, the rear fender and the front fender. You should also have the bridge brace na i-attach mo pa sa rear fender. Yung sa front kasi ay nakakabit na yan agad at hindi adjustable. Then you should have two pairs of strut arms and two pairs of clip wings. They are for mounting the front and the rear fender. Kabilaan kasi yan, left and right portion. And of course, yung mga nuts and bolts na pang-secure ng ating fenders sa bike. Note lang sa nuts and bolts. Una, pwedeng may sumobra dyan o meron kang hindi magamit dahil meron ka ng existing bolt na naka-attach sa bike mo. Halimbawa, sa fork ay meron ng mahabang tornilyo na nakakabit like in my bike's case. Pangalawa, pwedeng kailangan mo pang bumili ng extra, halimbawa ay mga spacers para walang issue ang installation mo. Don't worry dahil I will explain it during my installation procedure para mabigyan ka ng konteksto. Our very first video in this channel is actually about the requirements for this fender. Pero banggitin na din natin dito para hindi ka nalalabas pa to check it out. First, this is for a 20 by 1.5 wheel set. Although meron naman itong pang MTB variant o yung mas malaki ang gulong, make sure to clarify with your seller or product spec sheet sa ads. For the front fender, kailangan talaga 1.5 ang lapad ng gulong dahil kung mas malapad like 1.75 or higher ay sasayad. However, for the rear fender, in my case ay kumasya naman ang 1.75 na wheel size. The reason being is that yung frame ko mismo ay compatible dito. Saktong-sakto nga lang. Pero I highly suggest na sundin pa din natin ang compatibility information ng item para wala talagang issue. Besides, nakabasa na din kasi tayo ng feedback na hindi kumasya sa 1.75 ng isang buyer ang fender. In the end ay pinalitan ko din naman ang rear tire ko into a 1.5 for the reason na hindi match ang kulay dahil naka white wall kasi yung front wheel ko. Usually, dayhon or turn frames ay walang problema. Kailangan kasi yung frame mo ay may butas na pagkakabitan ng brace bridge. At dapat may nakaabang na butas din sa chainstay bridge. At syempre, dapat merong eyelets dun sa dropouts dahil dun ikakabit ang arms. Yung ibang brands kasi like Atomic Fit ay either hindi akma ang positioning ng butas or walang butas ang frame. Nakalagay sa spec sheet na compatible lang ito sa V-brake. Ang dahilan niyan ay dahil medyo malapad ang space kapag naka-disc brake ang bike mo. Imagine, even with a V-brake ay kailangan mo pa ding i-bend ng kaunti para sumakto or hindi tumabingi. Pero may mga nakikita tayo na naka-disc brake na nalagyan naman itong fender na ito. Ginawa na lang nila ng paraan like binend yung arms at kung ano-ano pang pwede. First thing to do is join the wing clip and the arms together. Ang bawat arm ay may grip marking at isasagad mo lang doon ang pagpasok ng clip. If for some reason ay nakabaon na ang screw, ay i-unscrew mo muna ng kaunti para walang nakaharang kapag kinonect mo na ito sa fender. Do note na adjustable pa ang wing clip, kaya in case hindi pa nakaayos ang orientation nito ay pwede mo pang ma-rotate. Ang pinaka-clue mo lang talaga ay yung indentation ng wing clip papunta sa fender. Ganito yung itsura. So, i-screw na natin itong strut arm na may wing clip dito sa butas ng fender. Huwag mo lang masyadong higpitan para madali lang mai-adjust later on. Usually dumadating naman ito ng walang manual kaya kapaan talaga. So if hindi mo alam ang itsura ng final output ay matatagalan kang ikabit just by doing a trial and error. That's why we made this video para makita ang step by step na itsura nang makatulong din sa ating mga katiklop. Ngayong nakakabit na ang arms ng fender ay ipapakita ko muna where the parts will go and what nuts and bolts to use para mas madaling sundan. Looking at the picture, kung saan malapit ang nuts and bolts ay doon yan ilalagay. Itong brace ay i-connect sa butas sa brake bridge ng bike.
medium size na nuts and bolts ang gamit. Ang part na ito ng fender ay iko-connect naman sa butas sa chainstay bridge. Screw lang na maliit ang gamit at walang kapartner dahil threaded naman yung butas sa chainstay ng bike ko. At syempre, itong dulo ng strut arms ay ikakabit sa eyelet sa bandang dropouts. First, let us connect the brace to the brace bridge. Allen key at isang number 10 na wrench na pangontra ang gamit natin. Or, pwede din naman ganito if meron ka. Kung may multi-tool ka, pwede din yan dito as long as may set of Allen keys. Now let's connect the rear fender to the brace. I-slide mo lang naman ito pababa dun sa slider niya. I-screw naman natin itong iba pang bahagi ng fender dito sa butas sa bandang chainstay bridge. Again, threaded na ito kaya screw lang ang kailangan. Kaya kung pala tinanggal ang gulong ay para magka-access dito. Ang hirap kasi niyan i-screw even if ma-deflate mo pa ang gulong mo. Isang manipis na washer at isang makapal ang gagamitin ko para sakto lang ang tornilyo at hindi lumagpas sa nut para magkaroon ng enough clearance. Medyo masikip ang lugar namin dito kaya inuna ko na lang ang side na ito. Perhaps it would be ideal to work the other side first if mas manipis ang clearance doon sa kabila. But do whatever works for you. After all ay ipa-finalize mo pa rin naman yan later on. If you notice, halos sakto lang ang bolt dun sa nut. Wala masyadong nakaprotrude. Now, ikakabit ko na ang gulong. I'm aware na hindi pa nakakabit ang isang side ng arm sa frame. The reason for that is when the rear wheel is already in place, I'll be able to tell the specific adjustments that I need to do since actual mo nang makikita ang clearance between the fender and the wheel. Halimbawa ng adjustment na yan ay yung pagbend ng arms. If ever there is a need for slight bending, most likely sa side yun ng chain. Kaya if you prefer na sa kabilang side ang unahin ay okay lang dahil wala naman talagang order of priority ang installation neto. Now, ito namang other side ang ikakabit ko. As you can see, hindi ko na ginamitan ng washer dahil sakto naman ito. Medyo masikip lang ang pagkabit dito sa side na to dahil nga may gulong na. Pero okay lang dahil kung may tamang tool ka naman for the job ay madali lang yan. Yung nasa multi-tool ay pwede mong magamit to act as a counter force. So ayan, installed na ang rear fender and notice na may slight bending ang arm sa chain side. Same lang din ang ginawa kong process sa installation ng front fender. First is to assemble the wing clip and the arms. Then inattach ko na sa mismong fender. And then nung assembled na lahat, saka ko na kinonect sa fork. You will be using the longest Allen bolt here pero hindi ko na yun ginamit dahil ang ginamit ko ay yung existing nuts and bolts na nakasalpak dito originally. Gaya nung brace sa rear fender ay elongated din ang butas nito kaya pwedeng magamit as adjustment option. Once na maikabit mo na ay mag-proceed ka naman sa pag-a-attach ng arm sa fork eyelets. Mas straightforward ito dahil mas manipis ang space dito sa front kesa sa rear. Mas madali pa nga dahil hindi na kailangan pang tanggalin ang gulong at pantay naman ang left and right clearance niya. Kung sa tingin mo ay mahihirapan ka sa pagtornilyo ay tanggalin mo na lang ang gulong. Pero in my case ay di ko na tinanggal dahil kaya namang i-screw using a long nose and screwdriver yung nuts and bolts. Again, wag mo na muna higpitan lahat. Always leave a room for adjustments dahil baka in your case ay may bending na naman na involved. Alam naman natin na kapag sa online ka umorder ay sugal yan, lalo na at medyo significant ang amount nito. Basahin mo muna ang mga feedback dahil may mga sellers na kulang-kulang ang naipapadala. Okay lang kung tornilyo lang ang kulang dahil makakabili ka sa hardware, pero kapag ang kulang ay ang arms o wing clips ay pahirapan na yan dahil walang nabibiling separate items na ganyan. Isang buong package kasi talaga ito. Expect mo na din na either walang manual or meron nga pero mahirap naman sundan. Kadalasan ay sobrang liit pa ng print. Kung bibili ka pa lang ng folding bike, I suggest ay yung may fenders at rack na ang kunin mo if pang day-to-day na gamit ang intention. Ito ay para iwas doble gasto sa pagbili ng mga ganitong accessories in the future dahil nga may compatibility issues pa ito. Pero syempre, kung nakabili ka na ng bike na walang fenders, tingin-tingin ka na lang sa mga YouTube channels gaya nitong The Velofold Aspect at mag-subscribe ka na din para patuloy tayong makapagbigay ng unbiased, real-world at detailed, no-nonsense folding bike related product reviews that will give you a better picture and better referencing for the said products.
Paki-like na din natin ang video if nakakapagbigay ito ng value sa inyo. Malaking tulong na yan, katiklop. Salamat sa mga nag-subscribe at nag-share and like ng ating mga contents. Maliban sa pagtanggal ng gulong ay wala namang tamang order ang installation. Maski ano ang unahin mo ay pwede. Yung iba ang ginagawa ay ikinakabit muna ang arms sa frame, then saka ikakabit sa fender. Do whatever works for you. Kaya ko lang naman inuna ang pag-assemble ng lahat bago ikabit sa frame ay para mag-gauge yung mga adjustments na gagawin ko. Sa clip naman ay medyo paranoid ako sa screw na baka pag nalubak ay matusok yung mismong gulong dahil matalas nga yung dulo ng screw. Lumalagpas kasi siya doon sa plastic. So what I did was, nilagyan ko ng maliit na rubber sa edge ng screw para maski magkadikit man sila ng gulong dahil sa isang malupit na lubak ay walang problema. Once na okay na ang setup mo ay ipitin mo ito ng pliers para kumapit sa fender. Pero yung sa akin ay hindi ko na ginawa. Tingin ko kasi ay sapat naman ang mga mounting tools na nakakonect. Madali lang naman yan higpitan at accessible pa din even if everything is in place. So far okay naman ang experience ko dito for more than 2 years. Stable naman siya at wala namang incident ng pagpalya. Notice na sobrang nipis na ng space between the chain and the bolt sa side na ito. That's why dinoble ko ang washer para hindi masyadong nakapasok ang bolt dito towards the chain. So I can have enough clearance between the bolt and the chain in the 6th gear even if malubak pa ng matindi. Sa ngayon ay may nakikita tayong mangilan-ngilang seller sa Shopee ang may ads na ganitong fender pero pwede sa disc brake. Kindly check all the details out dahil baka yung ganitong klase ang akma sa bike mo. Based sa pictures ay perfectly bent na agad ang arm niya. But again, hindi tayo sponsored at hindi pa natin nasusubukan yang for disc brake na yan, kaya always do your own research before buying. Well, that's it for this topic. Thanks for watching and see you in our next video.